So, yun, nagbabalik po ng Ilocana Girl, Miss Igado. Ang gagawin po natin ngayon is, isusurprise po natin ang aking mother. Yan. Birthday niya po ngayon, April 5. Punta po kayo, charot. Abang wala pa siya, magde-design na po kami, magde-decorate na po kami dito. Audio Jungle. Ito pa yung mga gamit namin. Ipapakita ko po sa inyo. Wait lang. So, ayan. Ipapakita ko na po yung mga gamit namin pang decorate. Siyempre, ito, oh. Pero, ang tingnan na palpalobo. 46 na po siya. 46 na yung taon niya. Mga lobo na mama. Tapos, at 46. 46 years old na siya. At HBD, happy birthday. Hindi po namin naanyos kaya may ipapakita po namin sa inyo kung paano namin i-decorate. HB, happy birthday. At syempre, crepe paper. Hindi mawala tong crepe paper. Magtataka siguro kayo bakit may crepe paper. Syempre po, pang design namin. Pwede din pang kulay ng buhok. Charot, hindi. Pang design namin to. Pandikit naman. Double-sided tape. Kailangan po, ito po yung kailangan para madikit po yung ating logo. At syempre, hindi mawala ang ating balloons. Kulay yellow. Team natin yan is yellow, black, white. Diba? Ang ganito ang cute siya. Nga pa, kurang na. Low budget kami, kaya ganyan lang. Syempre, simple surprise lang siya. Pero kami, mamayang gabi po namin siya susurprise pang tawag nan? Pang Rabi Imin to. Nag-order ako sa may bilihan ng mga pagkain dun. So, may i-deliver. Mamayang gabi. Pag sasabihin. Abangan, magpapalobo po tayo ng lobo. Tapos gamit namin, bomba. Itong panlobo namin, no? Oh. Kasi itatali mo lang siya. Oh, Jimmy sa kadwami ni Miss Caldereta, yung taraydan. Guys, ito sira, kaya gawin nating recyclable. Pantali natin. Lagyan natin sa baba para mas maganda. Sige, bomba! Bomba, kaya mo yan, girl. Wait lang. Sino kahit nang mabomba? Try mo bomba, ang tagong mo, baring tumangos. Sana bomba natin yung ilong niya para tumangos. Oo guys, that's not. Diba? Hanggang mabanban mag-bomba. Go, go, go! Cheer kita! 1, 2, go Kelly! Go Kelly! Go Kelly! Butaw na? Ay, gaga na ka. Go Kelly! Go Kelly! Go Kelly! Go Kelly! Shout out sa Kelly Madriaga. Madriaga. Yan. At nabitak na! Peke! Jalobong! Ang ginatang nilang ginapan. Siyempre guys, parang tayo mo. Bigyan natin ng texture. Kita nga, di ba Natali po kasi yung isa namin kasama. Gawin natin ito guys. Recyclable guys. Gawin natin ito. Lakas namin boses mo. So guys, kailangan natin creative. Yan, buta ko eh. Madami mo buto. Buta. Sambak camera nito. Ano yung dinis pa? Termilingit na. Bakit kanyo? Kinakabahan siya kasi hindi siya jujuwain ng crush niya. Out pain. Yung baka na ni sa Emin. Sa Cebuan na lang dapat ako nagpadala. Hindi sa mga matatamis mong salita. Oh! Mic drop. Lintik na pag-pinagdakil. O di lose mo siya. Lintik na pag-ibig.
So, yan guys. Magpapalobo na kami ng ganito. At saka gagawin na namin yan. God mo, istra na per. Hindi, da istra na jo, okay lagi? Gagawin istra ng coke, pwede yun. Pwede ka nun nga kasha. Oo, apa di pinag-coke ito. Sa bali, adi, dakil ng Jestro ti ko kada. Awan. Adi, istra lang nga basit. Sorry. Kawan jestro ti ko ay sa da jentere. Nemo. Ang kasha nga, basit lang, di ko anang eh. Sa balimit ko kita ito. Kabitin per, kabitagalan. Kumaka ka ng jenere. Iso, jadi okay lang yung istro. Ubrahin pa lang rin dito. Kasi may tingin mo na. Well, I know that one. Kabay ko. So, yan, ganito po maglagay ng, HDD. Una yung Y, bago A. Dati. Silikon nga masurprise ito ni mama kasi dati, agibagpagan. Yan. Ganito maglagay, tuturuan ko kayo. Yung makikita nga min, ay ako, disco. O, ni Miss Caldereta ang kadwami, Nanis mong sungad ni Miss Caldereta, nudikpain siya, tanhapan. Sunang tog luto, jay gado. Kabaka luto isunan balay da din na nanatakay nga ko di balay yun. Nakakabuno. Pero, Baliktad. Awas sa baliktad. Uutik mo baliktad. Char? Siko, tagong mo pango. Tamuging mo na lawa. Di agong na nagdala ng pisun. Kontra. Kaya ba, bambak, jagong natap na matangos. Ako lang kasi nakakalam sa mga ginagawa ko. Kaya, niya pa eh. pasingit na vlog mo ako. Nagkatkate. Puro katay ko nagyan nato. Nyata, nagrigat ang Tagalog. Oy, wait! Bird pa pala! O, di ba yan? Pabida kasi. Ichay at happy! Ay, birthday! Ano naman? O, tama ka mabad di ka man talobon, bumtak. Ang hindi natin nga data. Ay, wow. Bakit ko ano yun? D-I. R, where's the R? Naman tayo. Ay, ano to? Uy, nalang gaya magluto ng kaguli. Kasi sinong mga Tagaluto, di ba? Nag-testa. Uga na. Basta? Hindi, yung kalibudar, pwede latang rabi di number 1. So yan guys, maparantay wala tayo Uy, good mo, day. dala fight lang. Kaya, Kita, tamang kakakwa. Kawaras. okay, go! Finish. Ang tag na natin. Zoom ba? Zoom.
Zoom out ang pangalan nito yung ano, natural na makapal. Parang naka-eyelashes lang din ako, di ba? Sa gusto mong pakabit dyan, PM niya ako or comment kayo dito. Taga-kawain na nagkabit sa akin. Thank you pala. Yun. Malapit na pumatapos yung decoration natin. Bilang kami ng lobo kasi kulang ng lobo. Punta kami sa Bagatan. Kasama ko si Miss Caldereta. Malayo pang lalakarin namin. Tara na. Guys, malapit na po kami. Init-init na kaming payong. Nagpulutan ka nung sa brilliant na, Ano, yung court ng OP, diba? Pag nanta, ito yung nagpulot ta. Yan. Lobo na. Da. Ako. Hindi, da lobo yo. Lobo. Kulay. Pwede ko alatang kayo. Gata-gatahan may isa niyo. Bunutin eh. So, piso-piso. Bili na natin. Uy, natarang na. Darot. Pang torta. Pang torta. Tortam tatarumon. Pero ko. Yan na ping nabili natin ng lobo. Yan na. 22 pesos. Sige na, gagasupot na. Yan nga Hawakan. Nadapin na. Hindi piniyelo. Gagasupot na igid. Na po kami, nakabili na po kami ng lobo sa halagang 21 pesos. Piso isa pala guys. Ginagatangan mo dyan, ano. Sa ibang ano kasi, 10 pesos isa. Ito sa amin, piso pesos isa. Piso pesos. Piso may isa. Sobrang excited na ako kasi hindi ko alam kung masusurprise ba si mama o hindi. Naglalakad po kami. Wala po kasi kaming sasakyan. Saka bike. Then update po namin kayo pag nakauwi na kami. Bye-bye. So, ayun! Nakauwi na po kami. Pinaglabo. Ipapakita ko na po sa inyo yung design, pero hindi pa po yan tapos ang gating. Wait lang, ipakita ko na sa inyo. Dito po kami nag-design sa may likod. Hindi pa po yan tapos. Simple lang po siya. Simple decoration. Low budget. Pero thank you po sa nagbigay. Alam mo na kung sino ka. Bang cute, yellow at saka black. Cinderella daw kasi si mother. Cinderella. So yan, update po kayo. Pag-update po namin kayo pag natapos na. Bye-bye. Several bad puns later. Happy birthday To you pataas. to you! Manyat, i-comment mo. Ang kamit na surprise. At dati rabi ka nagawid niya. Sila ka Ruden. Oh, blow the candle. What? Blow the candle. Bilis. Ilabas ang cake. Ilabas ang lechon. Lechon ko, Rob. Labas ang lechon. Dali. A few moments later. So, yun. Nakakatapos ko magpalinis ng kuko. Ito po, naghihiwa na po sila. Kami pala. Kasama ko si Mr. Di ka muna yung nagsabari-nagan na. Yan, ito po pang para sa agar-agar. Para sa igado. Agar-agar ga. Rudin, igado. Pansit at saka sa sopas. Tapos mamayang gabi yung surprise. Karne. Wala nang surprise. Ngitin ko. So, yun po. Update po kayo namin pag maluluto na po. Bye-bye. Oh. Nagitin ikadwak ng luto. Nagita mo. Lang ibakam ko. Gaya kayo Oh, gaya kayo na. Hello.
Oh, birthday girl! Birthday girl! Nanti nanet. Hi. Ngalong ko. Agiwiwa pang igado. Kasi garamid lumpia. Nimis. Nagluto ti ko, ati tagnan pansit. Diyan ito. Ni Mercy atoy. Ayun na, tanong yun. Per. Nagin na, siya dito nakti lumpia. Nanggani, aghay kayo man. Yan ay pansit kinsopas. Saan kami gumatag-gata? Kasi kami kulong-kulong. Kita may kulong-kulong ha. One hour later. So yan guys, ito na po yung yung nalutong handa ni mama ko yan. Itang papakita ko yung backcam ko. So yan o, pansit, agar-agar, cake, tapos sopas, lumpia. Yan. So yun guys, kukunin na po namin yung yung surprise namin kay Mudra Bells. Yan. Sana hindi niya mapansin, di ba? Ang satin. Kasi po hindi pa po kami naligo. Char. Mama! Ang tamit ni. Yan, kukunin na po namin yung surprise. Wait niya lang. Na po kami sa kukunin namin yung handa ni Mother Bells. Po kami. I-video mo na. Honey, sekarang ito video ko. Nya. Dahil tulungan mo dan. Guys, ito na po. Madami po ito. Hindi lang nakikita pero madami. Ganito na yung cake. Yan. Medyo gabi na po kaya hindi malinaw. Yan. Video po tayo patalikod. Hagard-hagard na namin. Ito. Barbecue, tapos buffalo wings, Shanghai, ano pa yung isa? Spaghetti ata yung isa, tapos yan, cake, para kay Mudra Bells. Go, go, go. Happy birthday sa'yo. Wait lang, baka uwi na po kami. Ang gaigam nila duma. Mamintin birthday girl mo. Hinilikod. Tilikod. Yan eh, likod. Itilikod may pagko. So, ayun, ito na po yung handa niya lang. Gaya kayo, wait ka lang. Hindi siya na-surprise, guys. Ibagamit kami ni Papa dati. Surprise, aja ko na ki. Anywit nga na-surprise eh. Sakay mo kumati kotse. Yan, ito na po. Anong masasabi nyo? Thank you very much. Ang nagbigay sa aking handa. Happy birthday ko namin ni Papa. Happy birthday. I love you. Katawa ni. Maraming salamat sa nagbigay sa aking handa. More blessings to you. Welcome. Welcome. 46. Bye-bye. 47. Welcome 46 years old. So yun guys, good evening po sa inyo. Ito na po yung yung panggabi na panghanda. Ito po yung pang rant. Ulit. Barbecue dinner po namin. Barbecue, syempre hindi mawawalang igado. At fried chicken, nanginang kami ti karne. Chicken joy ko na. Fried chicken, saluyot, makapasuyot. Loot made by Auntie Nanet. O hindi ako. Yan, nagsipay. Kamatis, with alamang. Pagsawsawan. Sausawan. Siyempre, chicken lollipop. Ay, saan? Ang chicken lollipop? Buffalo wings. Shanghai. Spaghetti. Di nawawala sa handaan. Puto. Siyempre, may kanin po tayo at juice doon. So, yun. Kain na po tayo. Samahan niyo po kami kumain. Ay, picture tayo pa. Iwan to ati makmaka. Audio Jungle.